Hello kabayan and welcome back to my channel. Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Racz. Ginawa po ni Racz ang kanyang YouTube account noong February 11, 2018. At sa ngayon mga kabayan ay mayroon na siyang 352 video uploads, 55,400 subscribers, 4,258,687 video views. Country is Canada. Channel type is people. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang social blade ranking ni Racz, kung saan siya ay nasa 600,580. Nasa 402,694 naman po ang kanyang subscriber ranking. Nasa 965,031 naman po ang kanyang video views ranking. Ang country ranking niya po sa Canada ay nasa 5,939. At people ranking po ay nasa 70,871. Dumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Racz, kung saan mga kabayan siya ay nagkaroon ng 3,500 new subscribers for the last 30 days. Tumaas po ito ng 169.2% kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong March 17, 2020 hanggang March 23, 2020, si Racz ay nagkaroon ng 0 new subscribers, habang noong July 10, 2020 hanggang July 16, 2020, si Racz ay nagkaroon ng 5,100 new subscribers. Ito pong 5,100 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamaraming nakuhang new subscribers sa kanyang YouTube history. At ang kanyang recent total subscribers weekly naman po mga kabayan ay nito nga po March 21, 2021 hanggang March 27, 2021, si Racz ay nagkaroon ng 2,700 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Racz. Babalikan po natin yan mga kabayan. Pag-usapan muna natin ngayon ang video views for the last 30 days, kung saan siya ay nagkaroon ng 303,954 video views for the last 30 days mga kabayan. Tumaas po ito ng 51.8% kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po ay ito nga pong March 17, 2020 hanggang March 23, 2020, si Racz ay nagkaroon ng 5,067 video views, habang noong June 19, 2020 hanggang June 25, 2020, si Racz ay nagkaroon ng negative 273,601 video views. Maaari pong nag-upload ng video si Racz at dinilit niya po ito, o kaya naman po ginawa niya po itong unlisted. At noong July 10, 2020 hanggang July 16, 2020, si Racz ay nagkaroon ng 214,913 video views. Ito pong 214,919 video views mga kabayan ay ang kanyang pinakamaraming nakuhang video views sa kanyang YouTube history, habang ang kanyang recent total video views weekly naman po mga kabayan ay nito nga pong March 21, 2021 hanggang March 27, 2021, si Racz ay nagkaroon ng 182,335 video views. Mga kabayan, ang daily average new subscribers count for the last 30 days ni Racz ay nasa 117 new subscribers daily. At ang kanyang weekly average new subscribers count naman po for the last 30 days ay nasa 819 new subscribers weekly. Kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender
ng mga nanonood kay Racz Kelly, kung saan mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood ay nasa 18 years old hanggang 24 years old. 21.3% po dito ay female habang nasa 14.5% naman po ang male. Sinusundan po ito ng 25 years old hanggang 34 years old, kung saan nasa 14.3% po ang female habang nasa 14.5% naman po ang male. Titingnan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience geography na mga nanonood sa mga videos ni Racz Kelly. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Racz Kelly ay nasa bansang Canada, 23%. Sinusundan po ito ng bansang United States, 12%. Pangatlo po ang bansang India, 6%. Indonesia, 5%. United Kingdom, 3%. Taiwan, 2%. France, 1%. Norway, 1%. Germany, 1%. At others po ay nasa 46%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang video ni Racz Kelly sa YouTube na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. At ito nga po ay na-upload noong July 10, 2020. At ang pamagat ng video na ito ay may ibubunyag tungkol kay Simply Racz. Nagkaroon po ito ng 175.4k video views. Wala naman pong maipakitang datos ang Social Blade tungkol sa ratings nito. At nagkaroon po ito ng 1,000 comments. Ang estimated earnings ng video ni Racz Kelly sa YouTube na mayroong pinakamarami na kuwang video views ay nasa $88 hanggang $701. Mga kabayan, i-convert po natin ito sa Philippine Peso. $88 times 48 is equals to 4,224 pesos. Ang 4,224 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Racz Kelly sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. At $701 times 48 is equals to 33,648 pesos. Ang 33,648 pesos po mga kabayan ay ang pinakamalaking posibleng kinita ni Racz Kelly sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Racz Kelly sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $76 hanggang $1,200 po ang estimated monthly earnings ni Racz Kelly sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine Peso. $76 times 48 is equals to 3,648 pesos. Ang 3,648 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Racz Kelly buwan-buwan sa YouTube. At $1,200 times 48 is equals to 57,600 pesos. Ang 57,600 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Racz Kelly buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Racz Kelly sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 3,648 pesos hanggang 57,600 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Racz Kelly sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $912 hanggang $14,600 po ang estimated yearly earnings ni Racz Kelly sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine Peso. $912 times 48 is equals to 43,776 pesos.
Ang 43,776 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni Racz taon-taon sa YouTube at $14,600 times 48 is equals to 700,800 pesos. Ang 700,800 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain ni Racz taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Racz sa YouTube in Philippine peso ay nasa 43,776 pesos hanggang 700,800 pesos. At mga kabayan, dyan na po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, don't forget to click the like icon. Comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi po kayong updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!